Exactly po, 7:58. Alis na po kami ng Port Ginawa Port. Makikita nyo po maliwanag pa. Mga crew po yung mga nandyan sa taas. Ayan po, kung makikita nyo, mga crew yan. Di pa sila makapag-sail. So, hopefully pag naging successful tong Msc, malamang magsunuran lahat yung mga yan. Mga kaibigan, pagdasal nyo na maging successful to. Para lahat tayo makapagtrabaho na ulit. Lahat po yung mga nakatubaybay po yan. Naabangan yung unang sale natin. Ayan po, nakikita, nakaipon po sila sa gilid. Mga sasakyan yan. 1, 2, 3, come on! Nakamata po lahat sa Grandiosa. Ang tawa haba. Ano? History po ng Msc na sila yung nanguna. During pandemic, sila yung nanguna upang mag-sale. Sumugal po ang Msc para dito.